tayo. Uy, ayun. Yung goto ni ate, naging ano na, naging... Sorry. Hindi, okay lang. Hindi, okay lang. Kasalanan ko pa. Baka yung goto ni ate, naging kanin na po. What's up mga karuba? This is again your Konyo Boy akong then Rapid English Ilocano Aglalaop. At ngayon, meron tayong kakaibang vlog. Ang vlog ko ay isang food vlog. Naging food vlogger na si Apong Glenn. And naimbitahan tayo kina Ate Emily. Sila mo Emily, siya po si Ma'am Emily. Wala po. Kilala ka sa mga karuba. May mga audience ko kasi Ay, karuba. baka malamiya mga karuba. Yes, what's up mga karuba? Si Ate Emily ay isa po sa mga pinagmamalaki niya goto ng Maynila. Bakit po siya goto ng Maynila? Taga Maynila po ba kayo? Yun lang po. Ayun, yun pala eh. So, bakit nandito yung si ate? Nandito si ate. Bakit nandito ate? Napangasawa ko po si Mr. Floro Guzman. Na taga Barangay Uno. Bali, 20 years. 30, ano na rin po ako dito, 30 years. Pero talagang cook ka po? Nagluluto? Hindi talaga, parang ano lang. Paano mo Bali, discover? tinuro lang po rin sa akin to ng kapatid ko. Wow! Na meron siyang gotohan sa may San Jose Belmonte. Oh, Meron siya tudong sa sarili niyang gotohan. wow. So, nung time na nag-pandemic tayo, tinulungan niya ako kasi medyo humina na yung negosyo talaga ng pamilya. So, sabi niya, magtinda ka ng boto. Eh, alam niyo naman po sa Lawag, sa Ilocos, Mickey, Kaipo lang pinakadating dito. Pero tinry ko po ito, hawa naman po ng Diyos sa Bow Hunters. Yes. Bali, doon po tayo nagsimulang makilala. Hawa naman po ng Diyos, tinatangkilik naman po nila. At saka alam niyo ba mga karuba, na ang Barangay Uno o ang Diwan, ang pinakasikat na barangay dito sa Ilocos Norte. Sabihin mo, tanongin nyo sa lahat ng mga tao rito. Punta kayo sa B1. Okay, yun lang trivia. Kasi po, ang siya po din, ma'am, nag-trivia. Yun po yung, yung branding. Yung brand ni Apong din. Alam niya yung mga trivia ng Ilocos Norte. May tatanong ako sa iyo, ate. Ano ba ang secret ingredient ng Wala naman pong secret ingredient. Basta, sarapan nyo lang po yung niluluto nyo at bigyan nyo po sila ng pagmamahal talaga para sumarap po yung luto. Kasi pagka kung hindi kasama pagmamahal sa isang bagay, wala pong silbi. Kailan nagsimula natin ng pandemic? Ako ng July. Ay, July. Akala ko March kasi magwa 1 year na. Ay, magpa 1 year na pala Yung yung March, luto ko. yung COVID. Yung COVID, nung March. March. Yung March 14, pero after ng March 14, di ba? Oo. 3 months tayong... Oo. 1 year na. So, anniversary. This will be an anniversary food lang. Congrats, ate. Congrats. Tsaka, buti na lang naka-recover ka ulit. Tsaka, masaya naman kami. Kasi, nandito ulit yung goto ni Ate Emily na gotong Maynila. Anong oras ka nag-open tsaka nag-close? Ay, ako po ting umaga, kanina po kasi to. Oh, okay. 6 a.m. to 12 or 1 o'clock ay yung breakfast at lunch na yon. After no, yun na yung goto ko. Alas 2 hanggang alas 8 ng gabi. Oh. Yan ate. So nakakwento mo sa akin kanina ate, di weather kung di weather lang. Balita ko, mabilis daw mabenta tong gotong mga isang oras ganyan. May time po ganun pag sinwerte-swerte tayo.
Uy, na. Ayun. Yung goto ni ate, naging ano na, naging... Sorry, Hindi, okay lang. Hindi, okay lang. Kasalanan ko pa. Baka yung goto ni ate, naging kanin na po. Ayan. Sorry. May kasalanan tuloy. Uy, bayaran nyo! Ayan. Ako. Oh, okay. Oh. Ako din si ate. Kaya masaya po yung kwentuhan namin niya. At ayun, nasayahan ko ng kwentuhan yung goto na naging tutong na. Kaya joke lang. Joke lang, hindi po gano'n. Kasi alam naman niya ate na siya magaling magluto. Bawi tayo ngayon. Yan. So ano po yung mga ingredients ng ating goto? Ano po yan? Ay, ako po depende po ito kung ano pong gusto niyong ilagay. Meron po akong egg, merong tokwa, merong siomay, may crispy bagis, at saka isaw ng baka lang. Wow. So dami naman pala. So, bali yan po, nag-aahalaga lang po yan ng 10 by Ay, depende sa add-ons. add-ons. May Add-on 10 lang. Add-on 10. Ayan, masarap pala yung simple lang naman yung kung gusto mo ng itlog lang. Pwede naman pala yung pagtoko lang. Pwede. We are very thankful kay Ate Emily na nagpakain sa atin. And of course, yung papakita natin yung napakasarap na pinakita niya at pinagmamalaki niya, pinagmamayabang niya dito sa Lawag na meron tayong goto ng Maynila. Marami kasing goto rito, pero hindi siya gotong Maynila. Merong gotong Batak. Gotong Sarat kasi. Ano ba, sama-sama ligot tayo sa tagoto na. Pero ito gotong Maynila, natansa sa barangay ito. Diba? Okay, so, ayan po So yun po, yung aming naging kwentuhan ni Manang Emily. Si Manang Emily ay nandito lang siya. Dito lang sa along General Luna. Along General Luna Street. Dito sa Pungto. Ano Pungto ka? Yung Partas dito ni. Diyan lang sa Partas, diyan lang Dito na ba siya makikita? Punto ng Lao. General Luna. Sa Laod talaga. Barangay 1. Malapit lang. And then pag nandito kayo, hanapin nyo to, yung banner dyan. Sabi nyo yung banner dito. Emily's Gotohan and Eatery. Masapol nga ang Tagalog tayo dito. Kapay kasi gotong Manila. Hang ka nga Tagalog, siyempre hanamawatan. So ang maganda po rito, may unli drinks. Tubig. First time kong mag-food vlog kaya bear with me. Bear with those. Marlito. Hello Marlito. Si Marlito kasi kumakain yan with face mask. Ate Che. Ate Che. Hindi ko nakasalakot kasi wala namang kumakain na nakasalakot. First bite. Wow, ang sarap! Anong meron dito ate? Bakit ganito? Ang sarap. Pagpamahal lang po. Ayo, yan, sabi ni ate, ayun si ate. Sabi ni ate, ang secret ingredient ng ating goto ay pagmamahal. Yes. Yan, dapat meron tayong pagmamahal sa bawat isa. From Manila to Ilocos, to Visayas, Mindanao, to Myanmar, Indonesia. Yan. Okay, maraming salamat po. Yun lang yung secret. Ayun, galing. Yun lang. May tokwa.
Parang matagal-tagal na rin akong hindi kumakain ng tokwa. Pero masarap yung tokwa niya. Meron din siyang siomay. May siomay. Madami. Pero marami tayong mga ano dito. Meron tayong CDA. Garlic. Pwede nyo dagdagan yung ano niya. Garlic. Hali po yan na. Anli po lahat ng anli. Ay, mag-picture ako. Ay, sige. Hello, picture tayo, ano. Dito, para meron siyang ipopost sa Facebook niya. Hello. Ganyan natin. Sige. Ay, teka lang, magkakalubong ako. Para legit. Ayan po, ano po yan? Ayan. Ito si Glenn Batuyong. Si Sir Glenn Batuyong, ang vlogger ng Ilocos. Dapat water. Tuka. Tuka for the win. Tuka. Wow, dyan na. May itlog pa. Yan o. So, kakain muna kami. Saka na ko magpapala. Masyadong ano kasi. Kasi nakakasuya pag ganun eh, yung Malapot. malapot. Nakakasuya talaga. Kaya gusto ko siya talagang parang malapnaw. Yan. Para masarap kainin. Mamaya na tayo mag-interviewhan natin. Ano? Okay. Okay lang. Kain muna kami. Joke lang. Joke lang. Si ate kasi nang-di-disturb. Joke lang. Grabe. In fairness talaga masarap na. Ganun na lang. Tabali lang. Kakaiba. Oo. Kaya solid. Mga sahog pa lang solid. Saka, ang pinakamaganda rito, overloaded yung sahog niya. Alam mo ba yung halo-halo? Parang ganun lang. Yung lahat ng sahog. Parang version ng halo-halo. Di tayo umutan mo, baka kita talangado. Tanda kami. Joke. Hindi nakita ni ate. Matawa si ate. Baka susto. Pag may sakit kayo, magboto kayo. Hindi na kayo gagaling kayo, promise. Yan. Ito naman si Buitango. Patango-tango lang. Alright. Hello. Yan, tignan niyo si Marlito. Kasama namin. Yan. Nag-isip na dito. Yan, okay na. Hindi na siya naka-face mask. Ayan. Face reveal. Face reveal. Para sa mga single dyan, available po yan. Call 911. Yan. Medyo ganito na po yung buhok ko ngayon. Hindi na siya masyadong Saka nagpapapangit na po ako dati. Dati kasi papagwapo ako. Pero ngayon, dami-dami ng papapangit na tayo. Nang sinasabi nga. Dami-dami sinasabi na, uy, gumamgwapo ka. Papapangit na po ako. Basta ang masasabi ko lang, pagkakain ka ng goto dito, kagwapo ka. Kaya kahit magpapangit ako dito, gwapo pa rin tayo. Tingnan mo ito ko sa ko, gwapo-gwapo. Kita niyo ba si Harry Potter? Harry Potter. Ayan, nakakain na kami. Ubus na. Naubos ko na rin yung aking goto. Ayan o. Simot sarap. Tapos, wala na akong cook. Pwede pa. Anli pa yung soft drink. Ano nga yan, di ba? Anli pa daw yung soft drink. Grabe, anli yung soft drinks si ate. Hindi ko alam kung papatawa si ate o ngayon lang eh. Dito ako. Hindi, ganito na lang.
Try natin. Ate, isa pa. Uy, sa mga... Ayun si ate. Binigyan na ako ng Sprite. Baka gusto niyo pa. Sprite pala itong nakuha ko. Okay lang ate. Actually, ay wala naman akong problema sa basta only okay na yan. Kainang ito ay Kaigop Certified by Sabaw Hunters Ilocos. Naging sikat na sikat po yan sa yung pandemic kasi yung mga tao, yung mga nandito sa Ilocos, naghanap sila ng mga kainan. So wala silang magawa kaya nag-review na lang sila. Tapos kumuha sila ng mga masasarap na kainan. Tapos abang masarap dito, lalagyan natin ng sticker. Kaya nilagyan nila ng sticker. Okay, so that's it. Mga karuba. Tapos na ang aking vlog. And nandito tayo sa MG's Kutawan and Eatery. Sana nag-enjoy kayo sa vlog na ito. And again, this is your Konyo Boy Apunde. We've been English Ilocano Aglalog. Yo, what's up mga karuba? Bye-bye!